pumapangako, dapat hindi napapako. Joke lang. But anyways, guys, ito tayo sa ating game number 3, on to the blue side. Yung Pegasus, Advocatus Diaboli, Jazz with this Selena, Ongik naman para sa isang Esmeralda, Kuffr ang gagamitin ni Kenny, Dark naman ang gagamit ng Chou, and Isaiah para sa isang Granger. So on to the red side for Kuboys Gaming, Yoch para sa isang Thams, Dumpy naman for the PNK, Chaha for the carry, Reburn naman sa isang X-Borg, and Rapidot para sa isang Atlas. Ngayon walang So napaka lamig. Kanina, Mami, yung ginagawa nila sa room, naka 3-man rooming mask sila, naka-mask. Ngayon, pares na naka 2-man mask. So, tingnan natin kung paano gagawin dito ng mga teams natin. So far, malamig ang ating laban. Although, kita natin dito for Pegasus, nadali si paring Jazz. Medyo na palayo siya doon. Na-checkpoint dito ni paring Yodge. So, tingnan natin Jazz, almost wala ng buhay. Wala din Cycloine. Natatakbuhan. And first blood nakakuha dito na Thams. Sumama na ang tropa na si Dark. Pero mukhang mag-disengage agad. Kasi double kill na for this Thams onto this match. Parang ito yung sinasabi ko na wag na nating ipahawak kay Yoch yung isang Thams. Iba talaga yung laruan niya. So mapapansin natin dito for Kuboys Gaming, nakakuha ng objectives pero tinamaan ng Abisal arrows siya pero hindi pa rin napatak. Kaya Nathaniel de Mayuga, kaya Roland Sanchez, ayan, shout out sa inyo. Si Chaha halos wala ng buhay, guys. Pero kita natin for the Granger, dumiretso siya doon sa red buff, sa orange buff ng Kuboys Gaming. While for Kuboys Gaming, continue sila sa kanilang rotation. Agad, level 4 ang carry nila dito sa ating laban. So, nice ang ginagawa nila dito ng rotation. While for Pegasus naman, nadiretso sila for the objective sa may top lane na pushing that first tier turret against Kuboys Gaming. Same goes to Kuboys Gaming din. So, more than almost half ang kanilang damage dito against the turret of Pegasus. Pero for the Pegasus, sige, diyan kayo sa may bot lane. Diretso na lang kami dito pero mukhang sila ata ang unang makakakuha pagdating sa objectives. Sa tayo na nga. Speaking of, nakuha na ng Pegasus yung first turret natin na nabasag doon sa may top lane. Kita so, natin ngayon, ayan, ano yun, Mami? So, ayun pa. Nalimutan mo na. Hindi, parang ang ginawa dito ng Pegasus, finors nila talaga yung top lane para mag-iba yung rotation nung ng Kuboys Gaming. So, yun yung counter nila sa early 2 kills ng Kuboys Gaming. Although, patagal na patagal, mas nag-scale up dito yung magiging gold na isang carry. So, as early as now, kailangan ang ma-pick off talaga dito ng Pegasus is the carry. But anyways, for Kuboys Gaming, napakaganda ginagawa nila positioning dito. Napakahirap pag-arrow for Jazz actually kasi merong Aso, merong Atlas, merong multo si Atlas bago mapasok or mapenetrate yung isang carry. So, tingnan natin guys kung paano magiging sagot dito because we have the turtle objective na sinisimulan ngayon ng Kuboys Gaming. Medyo malayo ang players ng Pegasus to contest this one at kita naman natin doon napigilan at na-zone out agad ng players from Kuboys Gaming, and that is turtle objective secured by Kuboys Gaming against Pegasus. So, nakikita ko dito sa Kuboys Gaming, grabe yung bantay na ginagawa nila sa isang carry, no? Baka 3-man o 4-man yung bantay dito for the carry. Kasi alam nila na ikaw yung kailangan mo makapagpa-farm para mabilis tayo na pag sumama sa clash or nagkaroon ng clash, sure kill. Ikaw yung makukuhan ng damage. Pero si Yoch dito napakatagal mabesiwap bago mapatay ng Pegasus. So kailangan habulin dito yung damage per se ng Pegasus para makaano doon. Kasi gano'n nakita natin ang game number 2, napaganda performance ng Thams. But anyways guys, it's going to be the middle lane turret na masisira dito. Si Jazz natitake ng damage dito against siya. Napakasakit agad nung carry natin. Pero pumasok dito sa Esmeralda. Wala siyang mana guys against the players ng Kuboys, and a kill as well para sa kanya. Samahan mo pa ng last insanity dito ng X-Borg para sumakto ang bouncing ball naman ni Kenny to kill that hero come from Kuboys Gaming. Si Dark nakatago sa may bandang likod. Si Dumpy halos walang buhay. So, hindi na lang din i-engage dito ng Pegasus. Pero anyways, may kita natin for Pegasus naman, yung mga outer lanes ng Kuboys Gaming yung sinisira nila. Yes, tama naman yun, Ate Shanti. Pero may kita natin, nako si Granger. Death Sonata, may tatamaan nga ba? Pero muntikan si Dumpy. Pero ang kinagandahan na ginagawa ng Kuboys Gaming is nakaka-kill at the same time, objectives talaga yung focus nila. Yun yung napapansin ko sa Kuboys. Oo, tama ka dyan. Kumbaga, lagi nilang kinukuha. At saka, for ano for the Selena Abisal trap dito sa middle lane, parang sayang siya. Usually kasi territory siya ng Pegasus. Ibig sabihin gano'n nakalalim yung territory dito ng Kuboys Gaming, lalo na sa middle lane, para maglagay ng Abisal Arrow doon or Abisal Trap, I mean, yung isang Selena doon. Pero anyways, again, this is the second title objective na sinisimula ng Kuboys Gaming. Medyo malayo ang mga damagers ng Pegasus to contest this one. Naiwan si Kenny, napili na mag-flicker out si Rapidot on this Atlas, pero Falling Star man para kay Ongik against 4. Actually, 6 kasi may aso pa. Pero Abisal Arrow dito, tumama kay Cha. Makakatakas dito si Ongik. Yun naman, ang may iwan yata ay si Kenny or the Kufra ng Pegasus. Cha again with another kill. Yung Chodron, umalis na din sa iba na likod. And Kuboys Gaming, diretso lang sa objective dito against Pegasus. Alanganin yung Pegasus na lumapit sa kanila. Pero nako, napatay na naman. So may napatay nila dito? Si Ongik. Oo. So feeling ko dito for Pegasus, munti ka pa malaglag sa upuan. Ang maganda kasing ginagawa nila ng una, kiniklear nila yung side lanes, tapos dinadiretso nila third objective. So I guess for Pegasus, a good thing to do is yung paggawin nila noon is yung Esmeralda. Kasi ang pinakakukuhanin nila pagdating sa late game, si Esmeralda at saka si Granger. So far kasi hindi masyadong, gaya sinabi ko kanina, hindi masyadong effective yung Selena dito. Kasi ang daming pwedeng sumalo nung araw niya. Yes, sobrang daming harang yung otlum ni otlum ng isang Atlas. Tapos yung aso ni PNK. So napakahirap. Pag tinamaan naman na Abisal Arrow, yung isang X-Borg, hindi niya agad automatic ma-burst because of the Firaga armor. Yes, tama naman yun. Pero saka, parang sa kagustuhan nila na makakuha ng makuha. Pero teka, patapos! Last Insanity mga kaibigan, si Kenny dito na double kill ng ating XB. Si Dark halos wala ng buhay, saktong-saktong pagkakastan doon. Both the Atlas and the Aso ni Pupa sa ating laban ngayon. So 3-9 ang ating score mga kaibigan. Nakuha na rin dito ng Kuboys Gaming ang buff ng Pegasus. Si Jazz dito may pilit na mag-dash away. Habang nangyayari yun, yung bottom lane naman ng Pegasus, yun yung inaangat nila against Kuboys Gaming. Although, second tier middle lane na turret nasira dito ng Kuboys Gaming, pati rin sa top lane with the help of the Thams. Ang kagandahan naman sa ginagawa ng Kuboys Gaming, sige, yung side lane namin, pero kami, babasagin namin itong mid lane nyo. Which is mas maganda kasi mas na-open sa kanila yung mapa. So, mas madali sa kanila for them na matapos. So, mas nakakaroon pa ng pressure ngayon sa Pegasus na, teka lang, medyo delikado na ata yung nangyayari sa atin ngayon. Oops, my baby. De, joke lang guys. Ito na. Kamunti kang mamatay doon si Burn, pero again, meron siyang immortality, tapos meron siyang Firaga Armors, additional shield na agad dito, or defense mechanism for Kuboys Gaming. Pero anyways, guys, nako si Dark dito napilitan mag-flicker out. Saktong-sakto ang aso ng PNK natin doon. Tsaka with the kill again, with the carry, habang nangyari si Yodge, hayahay ang buhay sa top lane. Sira na sira ng turret. Death Sonata, ginamit na dito, pero kita natin ang Falling Star, medyo tumagilid lang din. Yodge, halos wala ng buhay, and kill for Isaiah on this match. Kung nagkakaroon ng kill doon sa may top, sige, dito kami sa may bottom lane, kuha pa rin kami ng objective, sabi ng Kuboys Gaming. Yun lang yung nakikita ko. Hindi ko masyado makita yung nangyari doon sa game 1 and 2 na sobrang iinit ng clash. Dito parang ang lamig ng clash, pero yung objectives makikita mo na nandun. Oo. Pero kita natin for Kuboys Gaming, Mami Person, speaking of objective, grabe na rin yung objective nila dito against Pegasus. 29k versus 22k in terms of gold. 7.2k gold para sa isang carry. At si carry kasi literal na free hit. For a Granger, medyo aasa siya in terms of criticals. First item niya dito is the BOD. At napakakunat ng sasalo ng Death Sonata niya if ever. So hindi siya magiging talagang grabing damage or ang tagal bago niya ma-penetrate dito isang carry. Pero anyways, it is a marksman, so possible dito for Pegasus. Isang magandang setup lang coming from the Kuffr, mababaliktad ang sitwasyon. Kasi speaking of objectives ulit, ang ginagawa naman kasi dito ng Pegasus, same with the game number 2, pinipilit nilang iangat yung mga minion wave nila sa mga side lane. Tama naman yun, pero mapapansin natin, eto na naman ang ginagawa ng Kuboys Gaming. Makikita nga ba si Isaiah doon? Nahuli pa nga ata. May pinaglagyan sa isang carry natin. So, pinanggigilan. Pinanggigilan. Oo. Pag core na yung namatay, mahihirapan kayo ngayon and delay yun sa team ninyo. Kasi napatay nila is the Granger and the Selena na eh. So, wala nang magagawa yung tatlo. It's either mag-clear na lang kami ng wave or aantayin na naman namin na mabuhay kayo. So, nagkaroon ng opportunity for the Kuboys Gaming na makuha yung ating first Sanctuary Lord. Oo, so kita natin guys, minus na agad. Kompleto dito ang tropa ng Kuboys Gaming. Sinisira ang inhibitor dito sa middle lane. Buhay na lahat ng players coming from Pegasus. Pumasok sa likod yung Chou, pero hindi siya successful sa supposedly papatay niya. Assassinate niya come from Kuboys Gaming. Ito na ang Death Sonata. Halos walang damage against Kuboys Gaming at bottom lane inhibitor turret nasira na rin guys. Mukhang hindi naaantayin ng Kuboys Gaming ang Lord nila para tapusin ang laban kasi si Isaiah patay na naman and it's going to be a tower lock for this series. Congratulations Kuboys Gaming!